Welcome to my vlog, The Cookie Blind! Ma-amaze, matuto at ma-inspire. Come on, let's get inside to my kitchen! Gagawa po tayo ng turon. Pero, hindi po saging, kundi turon na malangkit. Kinain po namin yung bigas, yung parang pagluluto lang ng kanin. 1 kilo po ito. Tapos, lalagyan natin ng condensed ube. Ay! Then, hahaluin natin. Haluin natin ito ng mabuti para ma-mix yung condense. Lalagyan natin ng ube extract para sa dagdag na flavor. 2 kutsara. Mag-add po tayo ng food color para mas maganda po ang kulay. Mas tumingkad siya. Ito po, optional lang yung pagdagdag ng kulay. Kung gusto nyo, hindi naman masyadong matingkad na violet, pwede namang hindi. Gusto nyo pong mag-add pa ng tamis, mag-add po kayo ng sugar. Yan, na-mix na natin ng maigi tong ating malagkit. Palamigin muna natin ng konti, tapos pag malamig na, ibabalot na natin sa lumpia wrapper. Okay? Guys, magsisimula na tayo magbalot. Ay! Malagkit! Okay. Ayan, hindi maganda. Hindi maganda ang pagkabalot. So, ipipress nyo na lang dito. Tapos dito kasi malagkit naman yan. Hindi yan lalabas. Ayan, okay na. Diba nga? Ganito guys ang tamang pagbalot ng turon, ha? Ready na yan? Mainit na. Magprito na tayo. Ay!